What's going on mga kaibigan? Good morning sa inyo lahat. Nandito tayo sa Lookout Wharf, Alaminos City, Pangasinan. Ito ang jump off point sa 100 Islands National Park. Papakita ko sa inyo yung aming suking accommodation dito sa 100 Islands dito sa Alaminos. Share ko siya sa inyo. Ayan na siya. Tada! Ayan. So harap lang siya ng parking ng Lookout Wharf. Oh, kaya basta okay, ingat. Ayan guys, si Kuya Bong, ang ating suking boatman dito sa 100 Islands. Balita ko naman. Totoo sa payment. Napapila. Nabutan mo, mahaba na. Oo, mahaba na talaga. Okay guys, ayun, mahaba daw yung pila sa payment. So sinimulan namin yung process ng registration roughly around 5:20, ganun. And ngayon is 6:10. So mahaba yung process. Pero hindi naman siya laging ganito guys. Nagkataon lang ngayon, a long weekend. So talagang dagsa yung mga tao dito. Yun na nga guys, tapos na si Noel magbayad ng ating registration fee. Naantay na lang natin siya makabalik dito sa parking area. Ay, ito na pala. Nako po. What's going on mga kaibigan? So nandito na nga tayo sa Governor's Island dito sa 100 Islands National Park. At dito sa Governor's Island meron silang view deck. Pero para makating mo yung view deck na yun, kailangan mo umakyat ng 141 steps pataas. Pagod na ako. Okay, tara, akitin natin. Nandito na tayo sa view deck ng Governor's Island. Nasa temple. Okay guys, nandito na tayo sa Quezon Island. Ito ang isa sa tatlong pinakapupuntahang isla dito sa 100 Islands. At ang daming tao. Okay guys, katatapos na lang namin kumain sa Quezon Island. Nandito na kami ngayon sa helmet diving area. At nag-enjoy na yung mga guests natin sa kanilang helmet diving. Dito naman tayo sa Cuenco Island. At nandito yung Cuenco Cave. Dito sa Cuenco Island guys, mayroon silang diving platform. At, hello, yes. Picture mo kami pag kami ito malo. Ay, sige ba? Oo ba? Vlog muna. Dito tayo vlog. Pwede kayong tumalon dyan.
Okay, so kakabalik lang namin dito sa Lookout Wharf at na-enjoy naman nila yung ating 100 Islands tour. Kahit madaming tao at medyo mainit. Kung magpupunta kayo dito, just mas okay lang siya, mas ma-enjoy nyo siya kung pupunta kayo ng hindi weekend or hindi holiday kasi mas ma-appreciate nyo yung mga islands pag mas konti yung tao. Nonetheless, sobrang ganda pa din, sobrang lupit pa din ng mga islands. And that's it. That's my vlog for today. Thank you very much for watching. Kita-kits tayo sa sunod na video. And if ever you want to join us in one of our tours, just find us on Facebook. Facebook.com/eSureTravel. Follow us on Instagram at eSureTravel. And our website is eSureTravel.ph. Sobrang init ng ban! Okay guys, shower na kami, tapos uwi na. Bye bye. There's so many ways to escape, but I guess it's time to wake up, time to wake up. Far too many ways to escape, but I guess it's time to wake up.